Shoe mark. Marami siyang sale. Oh, magwi-winter na. May moda. 2KD lang dito. Magtingin kami, baka may mabili kami. Ito ba, uuso to eh. Yung mga gantong Balenciaga. LuvLuv Godbless. Do you still dream about when we were young and the world was our playground to claim? Everything seemed like a new gift just waiting for us to share. It's humid. Humid siya. Hindi siya mainit. Hindi siya malamig. Pero maalinsangan yung maalinsangan yung panahon ngayon. So, sabi ko nga sa inyo, complicated yung aking relasyon. Kaya, iba yung kasama ko. Na medyo nag-invite yung aking kasama. Oof! Natuluan ako ng yun. Ibon ba yun? Medyo kasama ko yung aking kasama. Aking friend, niyaya niya akong lumabas. Labas daw kami, isa ring walang jowa. So, lalabas kami ngayon. Pupunta ako ngayon sa Magatir, ang aming tagpuan. And, naghihintay na siya doon. Nagme-message na siya. So, see you doon po. Kalam ko ha. Yung mall, papasok na tayo dyan sa mall. Kasi andyan na yung ating kasama. Ating kaibigan na nakikita niyo na rin sa aking mga vlogs. Hindi ko alam kung asan siya eh. So, hinapin na lang natin siyang makikita mo siya naghihintay na. Sino hinihintay mo? Ay, alin dito maganda? Alin dito, be? Alin kulay? No other color, kuya? Eh, walang iba. Do you have another plain? So small. No Gucci-Gucci? Ito lang. Alin ba? Ito na lang, medyo malaki. Ay, kaso nung nasiraan. Ano to? No black? I want black. Ayun pa. Marami pa siya lang bag dito. All 5KD, brother? All 5KD. Which one? Ito, small. This one would be good. Ito yung kulay ko. Dapat gray. Ay, ano? Liit. Yun kasi kahit saan po. Ito? Ito na lang? Inshallah. Sana. Para ano na. Hello mga loves. Andito kami sa Lulu. Sa Lulu, Salmia. Hypertension talaga. Puro tensionado na. Riba. Punta tayo ng Riba. Baka sakaling may makita. Ito. Hindi naman to kasali sa 1.5. Ano? 3.5. Ito. Maganto ka ba?
OOTD nga tayo. Sura ng OOTD, dalawa ang belt. KD lang dito. Magtingin kami, baka may mabili kami. Ito ba, uuso to eh. Yung mga gantong Balenciaga. Ano tayo na sapatos? Pang uniform. Maganda pang uniform. Rubber ng uniform ko eh. Ganito. Ang bata. 2KD lang. Nasaan ang 2KD? 3KD. Ah, 3KD pala, be. May 3KD, may 5KD. Oo. Gaganda ng sapatos nila, oh. Ito, oh. Ayun, oh. Ganda kong kasama. Namamayat na daw siya. Madami na yung ano. Shoe mark. Marami siyang sale. Ito, unan kayo dito. Ito, maganda ito. Mag-ano eh, uso to sa online eh. Ang ganyan. Lalaki ako eh. 1.9. Kailangan na natin ng mga leggings na ganito, malamig na kasi. 1KD. Dahil sa mga mura. 1.5. 1.5 po. Oh, winter na. So, maliit. 2.5. Sino bibilan mo? Saan ka na? Pasalubong. Ano says welcome? Koto naman eh. Okay lang yun.
bags. Ito, maganda. Belt bag, 10KD. Kaso mukhang hindi rin kasya sa akin. Mukhang hindi rin kasya sa akin. Ay, kasya! 10. 10? Ay, yung kasya sa akin. 10KD? 10KD, oh. Nagkasya sa akin belt. Maganda, diba? Oh, diba? Magandang belt. Sino may gusto nito? Ipaparapon ko. Pwede rin siyang di ganito. Pwede rin siyang sling. Hindi, pwede rin sling. Meron din pala yan, oh. Maganda to, be. Gusto ko na yata. Oo. Kaso naman kulay, 10. Bells. Ang ganda siya. Oh, yung bag mo rin, may limutan. 10KD, kung 5 lang to, nabili ko. Nabili ko na. Maganda siya, kaso lang 10KD. Kung 5KD to, nabili ko na. Tapos na kami sa Al Salamon. Nakabili na naman siya. Ano pinili mo dahil? Pang mayaman na bag. Pang mayaman na bag. Ako walang nabili. So, punta naman kami sa iba na namang store. May maganda kaming kasama. Hi! Ay, nakakakin daw. Pero sa Marina ganun. Oh, wasa dito. Magpadala ko sa una. Magpadala ko. Tapos balikan tayo. Ah, sige. Wala kami dito, te. Ay, hindi. Sa H&M. Pupunta kami sa H&M. Ano tayo magkita? Nalala ko yung ano na. Saan na tayo sa ako? Ay, saan magkita? Si Ate Rose. Namiss ang isa't isa. Sige na, Punta kami H&M. Buntis na. No! Buntis na. Kung makuha, mabili mga loves. Kaya, ano ko yan, makukuha ko yan. Oh, lalaki pa ng price. Makukuha ko rin to. Macro. Ah, diba? Control, bakit ayaw? Bakit ayaw? App Store. Ba yan? Ayaw namang gumana. Kailangan ko kaya ito mabibili, no? Ito pa. Delivery counter, please. HP lang. Okay na. Mahal, galing. Mahal din po. BO, 284. Tapos yung 279. Hi, brother. 279. Kami sa H&M. Baliktad ang H&M. See, 1KD lang. Mura lang dito sa H&M. O, see, 1 dinar. Hala, ang ganda.
Ito yung mga hinahanap ko eh. Ayan, may ganyan. Para sa pang-inner na siya. So, mamimili tayo mga loves. Ayan, wala na ako ng mura lang dito sa H&M. Beo, ayaw mo na mga ganito, diba? Tapos mag-inner ka lang na black. After mamili, nagutom kami, kaya kain naman kami. Kaya ni ate. Kaya ni ate. Tapos biglang ngayon, no? Ngayon niya lang kinuha. Hanap ka na nga, no? Order natin. Ha? Ay, kuya. Order kami ng Jolibee. Ay, wow! Saan? Order kami na. Wala, pinagpapawisan na. Hindi kasi makita na. Dalawa na spaghetti mo. Tatlo tayo ba? Sige na po. Tapos extra spaghetti. Mix kuya ha? Pwede? Bayad ka na.
yan ang aming pagkain. Gutom pa naman kami. Gutom na gutom na. Lumaanghang daw yan. Tapos, so, ayan na nga, bahay na nga ako. Nakauwi na ang lahat. Nakauwi na ako. Ayan, at no oras na? It's 11:49. Magto-12 na ng gabi. Ngayon pa lang ako nakauwi. So, yan na lang po ang ating vlog. Like, share, and comment. Feels the breaking, but you make my world so bright. Feels so right.